Hi guys, it's me Kahlil and magkwanta karon sa akong bago nga video kay mag Q&A. And guys, nag-post ko sa Facebook and naay na mga nag-comment sa mga nag-post ko about kasi natin mga pangutana. So naay ng mga pangutana na itarong nasa mga nay kabuang gamay na pangutana at ako surayan ako og tubag tanan ng pangutana if makaya kay di na maging daghan. And let's try to answer the question. Unang pangutana, gikan kang Kim Liuch buang karas ka na virginan buang kuan. Shut the fuck up. You're about to get it. Go! First year college man siguro. From first year college. Then next question is Boss. Gikan kang Calvin Sibusa Galieto. Boss, kung akong question kung ang pack lunch kaunon o gabi pack lunch ba Japon ang tawag ana? Ang tubag, oo, pack lunch kay giandam ang pagkaon. Ay kanang pagkaon kay lunch na siya, ganda na siya nga lunch para kanon kung bisag asa mo nang gitawagan siya pack lunch. So kung maabtan na siya og gabi pack lunch kapay tawag buang. Next is gikan kang Virgin May T. Kimod. Ang iyang pangutana kay unsay sekreto ninyo ni Ate Fer na anong hantod karon kamo Japon. Kuan, di ba na sekreto? Kuan, di ba mahulog sekreto gyapon. Kanang sa tawagan kung nalagya po ng imong sinagya po ng imong partner bisag na mga problem maaputay or na mga pagsulay na maaput, never give up lang with gyapon. Parayon niya akong likod sa mga problema nga niyapon. Charles. Next question is kailan kayo magka-baby from Don? Si Don is wife ni sa ko ang amigo nga sila yung pag-pick nga photographer. Kailan kung kami magka-baby? If na ako'y permanent job siguro. If na permanent job, then kanaandam na ako magka-baby. But if abot ang baby na wala ko job, then it's a blessing. Next question is intact pa imong hymen, sir? Buak. Wala na, nagkana ni Agi tae. O di na intact ng hymen, nagkana tae ni Agi. Next question is gikan kang Kim Bricks. Best camera for both vlogging and pictures. Sa vlogging kay kung unsa inaani mo nga kuan phone or DSLR or unsa ka camera nga as long as maka-video siya og high quality, then pwede na ka maka-vlog na wala jud pinaka the best. Pero kung naa kay ginapangita nga kuan like mga slow mo nindot og quality, then mo invest ka og medyo mahal. Makita naman nimo sa internet o sa mga bandit na vlog, i-search gani sa YouTube, makita nimo ang mga pang-vlog. Then kung photo, wala ko ano kung pinaka-nindot, pero basta kung lang nudunggan nila, kung istorya ko picture, mas nindot na gamiton ang Nikon or Fuji. Then pag video, yung nindot gamiton is Canon o Sony mo siguro. Basta, then mauna to, basta tanawa lang sa YouTube kung sa mga nindot na mga panggamiton pag vlog o picture. Sunod na pangutana kay gikan ka Michelle May Flores. Kuya, na-adjud forever sa inyo ni Ate Fer na idol kay tamo boots. Idol kay tamo both stay strong. Walay forever! Bitaw
Di pa ta makaingon kung let's say kung napamo sa stage nga kuya kung forever, but we're trying our best nga till death do us part, di ba? Next question is kang JC Abuzo. Kung mag-uwan, magpayong baka ang mga aswang pag mangbalbal na gagabi dili sa mga aswang, rest day na nila, pahulay na nila. Next question is kang Ching Cheng. Nganong itong ako pananaw kung magpiyong kofli? Ano ka? Kung sumo ko balik. Mutara ka sa lain. Next question is kang Bernal Juarez Kaimoy. If you die tomorrow, why not today? Kung maanak, kay magbabay pag-anik ko. Kapisag ka. Next question is kang Franco Domicilio. Sa iyong palagay, ano kaya ang problema ng taong di mapalagay? Ang problema ng taong di mapalagay dahil ilang lagay, kabitay. Next question is kang Michael Jason Sara. Kung mahulog ang sabon sa salog, malimpyo ang salog o mahugaw ang sabon. Malimpyo ang salog kung asa ni patong ang sabon. Pero ang sabon dili na mahugaw kay depende sa sabon. Depende sa gusto. Maambot eh. I-search na lang kay kapoy tubag sa imong pangutana. Bugo. Next question is kang Carl Cano. Kamusta man na imong trip sa Ireland? What is Ireland like? Akong trip sa Ireland is nindot kay akong trip sa Ireland kay ako nasulayan ang unsay wala sa Pilipinas like snow and ang mga nindot ang nature sa Ireland kay amazing siya nga lugar. Mura siya let's say mura siya na kuan bitaw isa sa mga pili siya isa sa mga bucket list ni mo nga nakaani na ko nga lugar nindot ni siya nga lugar. Labi siya balikan time mo ka makabalik na po ko dito soon. Next question is kang Rhea Makilan. Why do people change? People change kay depende sa change kung nag-change sila into good or bad. Kaya kung nag-change sila into good, then pasabot kanay sila na tao is na-inspired sila sa ilahang mga sa ilang mga palibot na tao, na-influence sila sa ilahang sa mga tao na nakapalibot sa ilaha, or na-encourage sila sa ilang mga tao nga let's say nakakita sila sa tao nga successful, then they will change their life into let's say kikan sila sa bad habit, then mag-change sila because they're inspired, na-encourage sila na mag-change into good para mag-successful in life someday. If people change into good, then good into bad, nag-usap sila because namo ginanagod mga tao bitaw ng ilang sad experience before, then murag nakatanggap bitaw sila nga mo trust pa sa uban or mo take the risk bitaw, murag mahadlok na sila mo nang murag ganahan na sila mag-change into bad thing kay basi gusto sila manimalos, gusto sila kung saan sila dapat makabalo sila nga makapasad pud sila og lain nga tao.
kay so na, there is no constant in this world except change. Okay? English ko ba? English. Next question is, pila na mga years ni Ate Ferna and giunsa ninyo pag-face ang mga problems nga lig-on Japon inyong relasyon? Si Ferna or Ferna Marina yung pangalan sa kong girlfriend, guys. Muna yung pangutana ni Darrell si Castañeda. Pila na mo ka years ni Ate Ferna? 1, 4 and 6. 4 and 6 maybe. 4 and 6. Yeah, 4 and 6 months. 4 years and 6 months. Yun sa naman pag-face ang mga problems sa likong niya pa yung tubangon lang. Ang face kita mo ako siyang wala pinagpapili sa panahon nga, let's say, naabot na problem. Hindi ka magpalupig sa mga problema, bitaw ka lang. Di mo hagya pong atubangon yun, di mo ka lang kung kayanon yun para lang mas strong lang inyong relationship. Next question is, gikan kang Cherel or sa iyo yung belated name Cherel Mediana. Ba't ba palaging rason ng mga tao nobody's perfect tas sa ganyang reason ulit-ulitin yung nagawang mistake? Isa ka sayop sa tao is enough. But if sa gunso ng sayop sa tao na mga sayop, then iyang rason is nobody's perfect, then buang na ka para mutuo pagyapon sa tao nga sila nobody's perfect, wala makasipiyat o kuwan. But depende kung saan yung pasabot sa nobody's perfect. But if sa relationship nga nobody is perfect, then if makasayop ng daghan ganing isa ka tao many times, so I think di na siya rason nga nobody is perfect. Tinuyuan na mula munang pagmata na mo, guys. That's all for today, guys. Suba na nga ito ang Q&A. Gusto mo mag-usap o video sa mga gusto mo mangutana sa akoa, pwede mo comment down below sa description, sa comment box nga kung may mga pangutana sa akoa. Mag-post po ko sa akoang timeline sa Facebook, guys. Pwede niyo i-follow ko ang Facebook page, Kahlil RJ Roble. I-search nyo sa Facebook ako ang page, guys, para makabalo mo, para pwede mo mangutana dito sa Facebook page, and pwede mo din sa YouTube, ibutan na sa comment box ang yung mga pangutana. Salamat sa mga katong nangutana sa ako, guys. Bisa na yung mga pinuang, huwag yung mga seryoso. Ako yung pong gitubagan yung mga pangutana. Till next time, guys, tubagon na ko ninyo mga pangutana kung na pa yung mga pangutana. See ya. Peace out.